Hi guys, welcome back to my channel at nakaporma tayo ngayon, 'di ba? Naghanda talaga ako para maglikpit ng basura. o <laughs> oh, pak, sino ka diyan. iikot mo na ako o di ba pa katrio na yarn ngayon buksan na natin yung mahiwagang pinto hay nako kung makalakad talaga ako no parang madam alam nyo ang sakit na ng paako dahil sa boots o di ba naka shades pa ako Para talagang saan yung punta, no? Sa basurahan lang pala para magligpit. <laughs> Pero si Batman na ang bahala, no? For today's video, importante maganda tayo. Charis. <laughs> Malinis, throw garbage. Санти okay, с okay. so <laughs> Oo na, ililigpit ko na to. Napaka-reklamador naman ng afam na ito. Oo, oh, ayan na. Nandyan na yung basura. Ililigpit ko na to. One, two, three, books. Ay, nako, sorry. Gusto kong ayusin pero hindi siya pumayag kasi nga mabaho. Pero okay lang. At ngayon, babalik na tayo sa bahay kasi parang lumalamig na talaga at gusto kong suotin yung couple jacket namin. Ay, ah, ang sweet naman. ba diba ang ganda namin tingnan. Bili nga pala ng jowa kung afam ang jacket na ito. Kasi nga parang anniversary gift. Ay, kasi isang taon na kami nagsasama. Uy. Hindi talaga namin inaasahan na aabot kami ng isang taon. Kasi alam nyo, ako ay isang Pilipina at siya ay isang Russian. Napakalayo ng kultura at stelo ng pamumuhay natin sa kanila. Pero dahil kami ay nagmamahalan, kaya kami ay nagkakaintindihan sa isa't isa. Sabi nila ang mga Russians daw ay masusungit at mahilig sa alak. Ay naku, hindi yan totoo. Hindi lahat ng Russian kasi itong jowa ko na ito, ang bait nito, hindi ito masungit. Pero bili mo tayo ng drinks kasi parang nauuhaw na ako. Yan nga pala yung tinapay dito. At patuloy tayo sa paglalakad. So tinatanong ko siya kung okay lang ba siya. Sabi niya okay naman siya. Sinisigurado ko talaga na okay siya kasi ayoko na lumabas kami at magbablog ako tas hindi siya okay. At dito tayo dadaan. Ang dami nilang underground way dito eh. Pero maganda din siya kasi ligtas siya gamitin. Lalong lalo na madaming mga sasakyan dito. At kung nanonood kayo sa ibang vlog ko guys tungkol dito sa Uzbekistan. At kung napapansin nyo, wala sila masyadong mga motorsiklo dito. Kadalasan sa mga tao dito gumagamit ng sasakyan o yung auto at yung iba naman mahilig maglakad at yung iba naman nagbibisikleta. Pati mga delivery drivers nila dito guys, yung iba nagbibisikleta, naglalakad o yung iba nagririnta ng scooter. At sa aming paglalakbay dito sa Uzbekistan, sa napapansin ko, karamihan sa mga tao dito nakatira sa apartment, condo unit, or flat. At isa din sa mga dahilan kung bakit nagustuhan kong Uzbekistan guys is ang dami nilang public parks. At minsan kung wala akong magawa, sa park ako nagpapalipas oras. At wala kang dapat aalahanin kasi kahit ikaw lang mag-isa, napakaligtas dito. Yung mga tao dito hindi nagchichismisan. Nakapokus sila sa mga ginagawa nila di katulad sa atin, karamihan sa mga musang o mga chismosa na sa paligid. Dito ang meron sa paligid, ano, mga tanim. At habang nagbibideo ako, tinatanong ko yung jowa ko kung ano yung nahanap niya sa bag ko, ay nako, tisyo lang pala. Kasi gusto niya linisan yung upuan sa gilid. Gusto niya akong paupuin doon. O ba diba, kahit ang laki na namin naglalaro pa rin sa park, at alam nyo, dahil walang tissue, yung ginamit niya pang linis yung bag ko, napakatalino, di ba? Ay, nako. Stop! It isn't really fast. I know, but it makes me dizzy. Oh my God, stop please. Stop! Ba? Okay, give me your phone, B. Oh my God. <laughs> open your eyes I'll take your picture kapibara ayoko talaga maglaro dito guys kasi nahihilo ako pero yung jowa ko gusto niya talaga maglaro ako De, anong resulta nahihilo ako muntik na kaming mag-away kasi sabi ko sa kanya gusto ko nang umuwi kasi hilong-hilo ako dahil gusto mo talaga na maglaro ako kahit hindi ko gusto at pagkatapos nito gusto pa niya ulitin Hay, naku bala ka nga dyan So, ngayon guys, ipapakita ko nga pala sa inyo. Napakagandang hotel dito sa Uzbekistan. At ang laki. Tingnan nyo. Woo! It's Hotel Uzbekistan. O, ah, diba? Tingnan nyo ang linis ng paligid nila dito. At ngayon, papunta naman kami ng museum. Mga foreigner kasi mahilig sila sa museum. Nung nasa Pilipinas pa kami, pumupunta din kami ng mga museum. Pero yung mga museum sa atin, medyo maliit kung ikukumpara natin sa museum sa ibang bansa. Yung una, akala ko isa itong moske. Hay nako, isa palang museum kasi ang ganda ng disenyo, ba? Diba? Nakikita nyo naman. Nakikita nyo naman, hindi ko na kailangan i-explain niyan. Pagkatapos namin sa museum, sabi ni Seraphim, yung jowa ko, gusto niya raw bumisita dito sa Uzbekistan ulit kasi nga na enjoy niya yung pagbibisita namin dito kasi sino pa namang hindi mag enjoy Ang linis, wala medyo masyadong mga tao. Ang Uzbekistan, mas malaki pa siya sa Pilipinas pero mas maliit yung populasyon nila dito ay kukumpara sa atin. Birds flying high! You know how I feel, sun in the sky. You know how I feel, and I'm feeling good. Oh my God, so nice. Oh, my God. So beautiful. Wonderful. Whoa. Hot dog. Hot dog, hot dog. Chicken, hot dog. But no price. I add price. Yeah, it's a bazaar. So nice. So beautiful someone is selling souvenir oh my god it's so beautiful beans beans very nice Cute. Burger lavash. Oh, my God, so beautiful. Oh. It's okay, really good. Ooh, ko, nagugutom na talaga ako ang haba ng nilalakbay namin. At sa wakas, nasa restaurant na kami. Hanap muna kami ng upuan. Pagkatapos, si Seraphim nag-order na siya. Hindi niya sinabi sa akin kung ano yung in-order niya. Pero, oo lang ako ng oo kasi may tiwala ako sa kanya. Pero kahit ganun pa man, inaasahan ko pa rin na sana yung in-order niya ay kanin at may kasamang pritong manok o kahit sinabawang manok anything basta manok. So ayun na nga, dumating na yung order namin. At sa wakas, kakain na talaga ako guys. Pero alam nyo yung ginawa ni Seraphim, nag-order siya ng karni ng kabayo. Hindi ko talaga ito inaasahan kasi hindi niya pinaalam sa akin na nag-order siya ng karni ng kabayo. Pero kahit ganun pa man, eh, nandito na eh kaya wala na tayong magagawa kaya susubukan na natin kung anong lasa nito. So, unang tikim ko, akala ko hindi siya luto. Niluto pala siya, pero parang hindi pinirito. Kaya sabi ko sa kanya, maghintay ka muna. Huwag kang mag-aalala, titikman ko to. Pero yung unang tikim ko, hindi ko alam kung ano itong nakain ko. Parang skin siya o balat ng kambayo. Kaya tinikman ko ulit. Medyo mahirap i-explain yung lasa niya kasi para siyang baka na walang lasa. Pero habang tumatagal, parang umaalat siya. Kaya medyo eh, na-confuse ako sa kung anong lasa talaga nitong karni ng kabayo, kaya hindi ko siya inubos. At tinikman din ni Seraphim yung karni ng kabayo, hindi rin niya medyo nagustuhan. Pero sa tingin ko, pag nilalagyan mo siya ng sauce, magiging masarap siya. Ang tawag sa kinain namin na ito ay plov. Para siyang fried rice na may mga karni. Itong plov, masarap siya, pero except sa karni ng kabayo na hindi namin medyo nagustuhan. O, oh, ayan sa si Seraphim, kumakain siya. Ang gwapo naman. Uy, nako. So, ayun na nga guys. Thank you for watching. And please, huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Uy! Para naman, maingganyo ako na gumawa ng vlogs araw-araw. Kasi gusto ko rin maging vlogger. Kaya lang hindi ako medyo marunong. Pero sana naman sa kunting tulong nyo, sisikat ako. Malay natin, balang araw, sisikat ako, tapos magiging artista ako, tapos magiging endorser ako. Lahat ng subscribers ko, isa-shout ko. At kung may binibinta kayo, ay naku, ako yung magiging endorser nyo for free. Hindi ko kayo pagbabayarin, basta nakasubscribe lang kayo sa akin. At yun lang for today's video. Goodbye!